Mainit na biritan ang nasaksihan last week sa Idol Kids Philippines. Pinabilib ng Kiddie Hopefuls ang judges at ang sambayanang Pilipino. At sa huli, 6 na Kiddie Hopefuls pa ang nakapasok sa live semifinals. Alexa, Andrea, Cara, Kian, Samantha, and Sean. at ngayong gabi, mas lalong iinit ang entablado. Ready na ang susunod na grupo ng mga bata para ipamalas ang kanilang birit at husay. Sino-sino kaya ang susunod na 3 Kiddie Hopefuls na pasok sa semifinals? Ang isa makakakuha ng highest average score ay mula sa studio At audience. ang 2 i-handpick ng judges. Bago natin malaman kung sino-sino sila, humarap muna ang Kiddie Hopeful sa mentoring session with iconic musical director, Mr. Raul Mitra. Kailangan magpahinga kayo. Sunod-sunod na yung mga paggagawa sa inyo kasi. Mag-enjoy kayo. Okay? Hindi natin alam kung hanggang kailan to. Kasi pag love nyo yung ginagawa nyo at nakikita ng tao na nag-i-enjoy kayo, pati sila nag-i-enjoy din. But ayoko i-limit yung facial expressions mo. Apo. Because importante yon, lalo na sa TV. But you have to relax your face. The air will flow the more you'll be able to sing. Yung isang noto mo, nag-alanganin ka, huwag mong ipakita na hindi tama yung kinanta mo. Lalo na pag English, yung mga consonants mo, yung strong, ibuka mo kaagad yung bibig mo, huwag mong strong. Alam mo kung bakit? Kasi pag may ganun yun, may impact. Parang, mas may dating yung nota. Good job, kids! Listening attentively kayo kay Sir Raul and even to the Idol judges. Dahil binisita rin ang Kiddie Hopefuls ng judges for some last-minute tips. Sa 11 sa inyo, 3 lang ang makakapasok. 3 lang, kids! Gusto nyo bang sabihin na namin kung sino yung 3? Hindi pa! Wala. Hindi pa natin alam. Hindi pa natin Excited alam. po ako. Dati, nung kumanta kayo, 4 lang kaming nandoon. Kaming mga judges, di ba? Oo. Ngayon may tao na. Pati yung mga ibang hopefuls, maririnig niyong kumanta. Yes. Pero huwag kayong ma-pressure, ha? Sige, ibahin ko yung gagawin ko kasi ang ganda-ganda ng ano. Huwag niyong baguhin. Yes. Basta kung anong ginawa niyo sa practice, Yes. yun na yun. At ang pinaka-importante, Miss Reg, di ba po? Pag kumanta kayo mamaya sa stage, dapat laging galing sa puso. Kasi yun yung mararamdaman ng mga taong nanonood sa inyo. Thank you, Idol judges, for inspiring the Kiddie Hopefuls. Mukhang armed and ready na talaga silang magpakitang gilas on the Idol stage as we start the mid-rounds. Tonight is one of the most awaited nights dito sa Idol Kids Philippines. Dahil on this stage, magpa-perform isa-isa ang Kiddie Hopefuls na from the audition ay nakakuha ng golden ticket. We have grouped them into 6 at lahat sila ay magpapamalas ng kanilang natatanging talento. Pero sa bawat grupo, 3 lamang ang magpapatuloy pa sa ating kompetisyon. Sino-sino kaya sa kanila ang magpapatuloy pa sa kanilang journey? And who will make it until the end para maging kauna-unahang Idol Kids Grand Winner ng ating bansa? Kapit na dahil ito na ang mid-rounds ng Idol Kids Philippines! Let's go! Woo! Hello, kapamilya, kapatid at ka-A to Z all over the world! And good evening sa ating 11 Kiddie Hopefuls! Siyempre, tonight won't be complete kung wala ang mga authorities who will be guiding them sa kanilang pangarap. Kaya naman, eto na, it's time to call on the Idol judges. Starting off with Mr. Pure Energy, we got Mr. Gary Valenciano! The Power Diva, Angeline Quinto. Record-breaking singer-songwriter Juan Carlos! And What a pose! the Asia Songbird, Regine Velasquez Alcacid.
syempre, nandito din ang good-looking and talented hosts ng ating official online show, ang Idol Kids Philippines Spotlight. Yep, we've got Shania and Emilio. Hi, guys. Gano'n ba kayo excited for tonight? Yes! Give me an E! E! Give me an X! X! Give me a excited! Excited! Yes, we are excited for our cutie kitty hopefuls performing tonight. Yes, and I know, Shania, that they will be giving it their best because their families are here, and I know that they all want to make them proud. Yes! Hello to our superstar judges. Look at them, Emilio. Grabe! Ang pogi! Ganda! Nakaka-starstruck, and I know everyone is really hyped up and excited because tonight we will be seeing a new batch of Kitty Hopefuls. Yes! Hello din to our online viewers. Keep your comments coming and use our official hashtag for tonight. Yes, and samahan nyo kami ni Shania dito sa Idol Kids Philippines Spotlight hanggang mamaya. But for now, let's turn it back over to you, Kuya Robbie and Ate Jolens. Maraming salamat, Emilio. At mamaya makakasama pa natin sina Shania and Emilio for more backstage chikahan at kwentuhan. So guys, make sure na nakatune in kayo sa Idol Kids Philippines Spotlight. Alright? Idol Kids judges, are you ready? Yes! Kids, are you ready? Yes. Super yes! Malakas ang energy talaga. Nako, ang group na mapapanood natin tonight ay talaga namang handang-handa na rin sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. At papatunayan yan ng ating first kitty hopeful who will be performing on this stage. Kung sino siya, watch this. During the auditions, nakilala natin ang batang si Natalie na dapat ata ay Marites, ang second name. Ano bang gusto mong gawin? Maging teacher po para po machismis ko lahat yung mga teacher. Natalie, kwento mo naman. May kalaro po akong AFAM. Okay, oh my God. Tapos. Napanood po ako ng mga teacher ko at sabi nila magaling daw ako. Yung mga kahit bahay ko po, pati mga friends ko, napanood ako. Pero ang tanong ng lahat ng manonood, paano nga bang natutong magmarites si Natalie? Nakikita ko po kasi si mama pag naglalaro ako sa mga friends ko, mga nagkikismis siya, tapos doon ko yun natutunan. Ayaw po ni mama na maging marites ako. Kasi bata pa lang ako eh. May point ka rin naman dyan, Marites. Natalie, mabuti pa, ipakita mo na yung mid-rounds performance. Mamang silpitero, anong alam mo? Tinda mong ice cream, gustong-gusto ko. Init ng buhay, pinapawi mo. Sama ng loob, nalilimutan ko. Mamang silpitero, tayo sumayaw. Kalimbang mo hawak, muling ikaw ay batang puti, sa'yo'y naghihintay. Bigyang ligaya ngayong pagkaraw. Basta ng ulap sa'yong papawid. Korteng sorbete sa pisngi ng langit. Mata ng dalagay managinip. Mayroong sikretong nasasaisip. Mamang sorbetero, tayo sumayaw. Kalimbang mo hawak, muling ikaw ay batang munti, sa'yo'y naghihintay. Bigyang ligaya ngayong nagdaraw. Mainit na labi, nagpapagang mata. Sundong na pag-ibig, parang amang masa. Mamang sorbetero, nasaan ka? Ikit ng buhay, pawin mo na. Mamang sorbetero, tayo sumayaw. Kalimbang mo hawak, muling ikaw ay batang munti, sa'yo'y naghihintay. Bigyang ligaya ngayong nagdaraw. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la
Bago tayo magtanong
magtanong sa judges, gusto ko muna malaman, kamusta na si Afam? Okay lang. Okay lang si Afam? Friends mo pa rin siya? Yes. Okay, meron ka bang latest? Ito na, netizens. Nung birthday ni Mama, naiyak ako. Buti na lang, binuhat ako ni Regine Velasquez. Yung bang chismax mo? Kasi ang daming chicheria sa ilalim. Sa ilalim! Dito! Alam mo, gusto mo bang makita kung meron pang chicheria sa ilalim? May kinain si Regine. Ano no? May kinain si Regine. Ay! May kinain si Regine. Close sila. Si Regine. Tignan ko nga, baka naman wala. Kunyari lang. Madami yan. Tignan mo nga. Teka lang, itago mo! Ang chicheria. Gusto mo ba yung popcorn? No, ito. Sige. Gusto mo lahat? Dali mo. O, halika na. Ay, natuwa sila. Gusto mo bang yakapin si Regine? So cute. You did so well. Congratulations. O, halika na, Mari. O, sige ngayon, thank you sa chismis mong dala, ha. Tingnan naman natin kung ano ang chismis ng ating judges. Ako may latest ako. Naku, lagot. Alam mo na ba? Para sa akin ha, kung ang ABS-CBN ay magkaroon ng Idol Cutest Kids Philippines, malamang, Natalie, panalo ka na. Yes! May karakter si Natalie, may boses si Natalie. May karisma. May karisma, marunong magkwento sa paggamit ng boses. Bibo. Ano pang kailangan ng isang cute na idol kids? Chicheria. Chicheria na lang. Chicheria di tissue. Yung pagiging charming talagang natural sa'yo. Yung facial expression mo habang kumakanta ka, parang hindi mo na talaga kailangan sadyain kasi natural na lumalabas. Yung pagiging sweet ng boses mo, eksaktong-eksakto dun sa kinanta mo ngayon, bagay na bagay sa'yo. Ayan, okay. Thank you sa ating judges, Natalie. At ngayon, alamin naman natin kung ano kaya ang score ng ating 5th judge. At yun ay kayo, studio audience. Kaya, go! Lock in nyo na yung scores now! Thank you again, Natalie. Sige, balikan na muna doon sa iyong mga kachismisan dyan at mag-enjoy ka muna dyan sa iyong kinauupuan. Natalie, thank you very much. Gaya ni Natalie, naging super hot topic din ng Idol judges ang sunod-sunod na performances ng iba pang Kitty Hopefuls. Gumanon siya nung dulo eh. Gumanon siya eh. Medyo nagulat din si Mayor actually. Nagulat. Hindi, magician siya Gumanon siya. Siguro, mas kailangan lang natin ingatan yung mga mabababang parts, lalo sa umpisa. May mga konting flats or medyo konting sabit, but parang sa akin forgivable na. Tayong mga parts na talagang dapat andito pero medyo nakulangan. Minsan naman medyo sumobra. Para kang bisikleta na yung tipong linising lang ng konti, ang sarap dalhin sa labas sa kahit anong. At sana, yung ginawa mo ngayon ay sapat na para makatuloy ka dun sa susunod na round. Ang susunod namang Kitty Hopeful ay si MJ na tumatak sa Idol judges during the auditions dahil sa pagkanta niya ng Pinoy folk song na Balot Penoy. You know, I was actually very surprised that you chose that song. Expect the unexpected talaga pagdating kay MJ. But would you believe na dati siyang shy girl? Dati po, mahihain po ako, pero po nung 7 years old na po ako, in-enroll po ako ni Mami po sa modeling po. Parang nag-exercise po muna po kami para po makalakad po kami na maayos. Tapos naman po, pagkatapos naman po, nagpipictures po kami para may memories din po kami. Thankful po ako sa mga parents ko po dahil in-enroll po nila ako sa modeling po at dun po na-enhance po yung personality ko po. Ngayong mid-rounds, ano naman kaya ang pwede nating i-expect sa performance ni MJ?
singing her own version of Kailan Kaya, MJ. Para kang sirena, no? Now let's ask our beautiful mermaids kung ano nga bang masabi nila sa naging performance mo. Let's first ask Ate Reg. I was very impressed kasi yung audition niya, nakakatuwa na at such a young age, kaya niyang kumanta ng old song and then to do a ballad like that. Ate Angge. I was in awe. In awe. Pero seryoso kahit matataas na part, talagang buong-buo pa rin yung boses mo, hindi siya nagbabago. Yung mga kailangang i-sustain na part dun sa song, talagang nagagawa mo ng maayos. Parang happy ako kasi from the start pa lang nung performance mo hanggang sa dulo, parang nakatutok lang ako sa'yo kasi tamang-tama yung paghatid sa build-up ng song hanggang sa matapos siya. Thank you so much, ating Idol Kids judges. To the audience, kailangan nyo nang i-lock in ang scores nyo for MJ right now. Kanina, nagsimula na nga ang pagharap ng Kitty Hopeful sa hamon ng mid-rounds. Ang susunod na magpa-perform na si Jinwen, nagpakitang gilas by doing a sing and dance act nung auditions. The energy of your voice is something I really enjoy. There's a lot to improve on, but I would love to be a part of that process. Ang energetic na Kitty Hopeful, mas lalo pa nating kilalanin. I'm from Rodriguez Rizal, but originally, I'm from Misamis Occidentals. I had a beauty pageant sa isang mall, so pumunta po kami dito, lumuwas po kami na Maynila. I won the beauty pageant, so me and my mom found an opportunity dito. We stayed here na lang because may pinag-oopahan naman po kami na bahay dati na binili po ni Mommy nung mga 2000. And my mom left her business sa probinsya just to support me. Namimiss ko po yung bahay namin. Namimiss ko po yung mga friends ko, mga relatives ko. At miss ko din po yung fresh air doon. Ito naman ang di natin dapat mamiss, ang mid-rounds performance ni Jinwen. So let's dance, last dance, let's dance, last dance, let's dance, last dance tonight. Let's dance, last chance for love. Yes, it's my last chance for romance tonight. Oh, I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, yes, just hold me. 'Cause when I'm mad, I'm so selfish. So let's dance, last dance, let's dance, last dance, let's dance, last dance tonight. I need you by me, beside me, to guide me, to hold me and to slow me. 'Cause when I'm mad, I'm so bad. So come on, baby, dance and dance. Come on, baby, dance and dance. Come on, baby, let's dance tonight. Habang gumigiling ka dyan, mas gumigiling si Mother. Yes, proud na proud sa'yo. Ano kaya ang masasabi ng ating judges? Unahin na natin, Kuya JK. Hi, Jinwen. Napaka-genuine din ang reaction at ng pag-enjoy. Seriously, I again enjoy the performance kasi you have the charisma, you have the stage presence. Kailangan pa ng improvement, especially sa timing. But you have the dynamic. So overall, it was a good performance. Congratulations. There are certain things na natural na nasa iyo. Okay? One is your energy. The energy level that you have, it's infectious.
para sa akin, ang pinaka-excited, kung saan ako naging excited, ay yung potential mo. Jinwen, I Thank you wish po. you all the best. Okay? Thank you po. Thank you, Sir Gary. And I think you are very, very pretty. Very, very pretty. Diba? Thank you. O ngayon naman, fifth judge, go, go, go. I-lock in ang inyong scores. Thank you so much, Jinwen. Pwede ka na ulit maupo at mag-relax ka muna dyan. Halo-halo na nga ang feels na nararamdaman natin ngayon. Pero, anong feels kaya ang hatid ng ating next Kitty Hopeful? Good daughter at proud father feels naman ang hatid ni Quinn Holmes na nakaduet pa ang kanyang daddy Bradley na isang band vocalist. Ikaw ang hantungan at aking wakas. Natamaan ako. Ako rin. Natamaan ako sa ginawa mo. Her voice is so pure. Maliban sa pagiging mabuting anak, ano pang klaseng bata si Quinn? Sabi ng magulang ko, matahimik po ako ng bata pero makikay po ako. Kasi mahilig po ako mag-dress up at mag-makeup po. Saka po, minsan kinukuha ko yung mga shoes ng mami ko. Tapos nagde-dress up po ako pag naglalaro po kami. Nagmo-model-model kasi kami ng big sister ko po. Ma-impress kaya ni Quinn ang mga judges ngayong mid-rounds? Pakinggan natin siya. She's so beautiful. She's so pure. Di maikukumpara, araw-araw kong dala-dala pabo. Rito pa nalangin ko'y makasama ka sa pagtanda. Ang hiling sa Diyos na may kawaapin. Lido ko'y maging iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa akin at hinawakan mo ako. Aking di na napigilan, maluha na mayakap na. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Oh boy. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Oh yeah. Ikaw at Oh yeah! Sweet performance coming from a sweet little girl. Palakpakan po natin si Quinn. Well, we loved your performance from a Quinn to a queen. Yeah! Ate Rich. You know, I loved your performance. I think you have such a pretty voice. And at such a young age, I can already hear that you will become like an R&B princess someday. Ay, sus! Di ba kasi ang galing niya magkulot? Inaaral mo Yeah. kasi yun eh. But for her, it seems to be parang natural, no? That's hard to do. Thank you, Quinn. Thank you, Ate Reg. Let's ask the judge na magaling magkulot. JK. Kailan? Kulot lang siya. Kulot lang siya. Okay, okay. Hindi mo ako magaling magkulit. Never forgot about you since the audition rounds because you have this like really airy and silky voice that is so nice and pleasant in the ears. And I think you have a lot of potential. So congratulations, Quinn. Yeah! And good luck.
Thank you so much sa ating Idol Kids judges. Now mga kapamilya, kung gusto nyong ihanda ang pasilyo papunta sa live semifinals ni Quinn, pwede nyong gawin yan sa pamamagitan ng pagbibigay ng score sa kanya. And you can lock in your scores for Quinn now! Ano kaya ang magiging boto ng studio audience? Siyam na ang nag-perform sa mid-rounds from the Kitty Hopefuls. Ang pangsampu na si Alexis. Nalaman natin ang family story noong auditions. Mama and Papa, saan sila? Di mo sila kasama? Bahay po. Kasi yung nagturo sa'yo kumanta. Ate ko po. Kayong dalawa na magkapatid. Hindi po, 10 po. Sobrang gulat man ang reaksyon ng Idol judges, nakakamangha naman ang kasipagan ni Alexis. Meron pong tindahan yung ate ko po ng siomai rice. Tinutulungan ko po siya tuwing Sabado tsaka Linggo pag wala pong pasok. Nadaan po ako dun para tumulong magluto ng itlog, siomai, hotdog, skinless, Shanghai. Yan po. Ngayon pong nandito na po ako, gagalingan ko po para po sa pamilya ko. Napagtagumpayan ang pagsubok. Palakpakan po natin, Alexis! Ate Reg, your thoughts? Ako nagalingan ako. Oo, kasi nung auditions pa lang, magaling talaga siya eh. But I'm so happy to see you and I'm so happy I got to experience you sing again. Yay! Keep singing, ha? Thank you so much, Ate Reg. Mr. Gary, Kahit hindi eksakto, kahit hindi perfect, nagustuhan ko pa rin yung ginawa mo. Thank you po. Siguro dahil nga galing sa puso mo yung pagka-perform mo at yan ang pinaka-importante sa lahat. Good job, Alexis. thank you sa ating Idol Kids judges. Sa ating mga pamilya, ihanda nyo ang inyong mga sarili. At kung gusto nyo matulungan si Alexis na ituloy ang kanyang laban papunta sa live semifinals, pwede nyo siya bigyan ng mataas na score and you can lock in your scores for Alexis right now. Once again, palakpakan po natin Alexis! Ang susunod na Kitty Hopeful, may i-reveal daw tungkol sa kanyang sarili at malalaman natin yan right now. Sa auditions, naging maganda ang komento ng judges sa Kitty Hopeful na si Cassie. Sino nagturo sa'yong Mag-harmonize. Napapanood ko lang po. Tapos, tinry mo? Opo. Ba, ang tawag dyan ay
Magaling. Talented. Bukod sa pagiging magaling sa singing, magaling din daw si Cassie mag-drawing. Kapag wala pong ginagawa at hindi po ako busy, favorite ko pong mag-drawing kahit nasa bahay po ako. Ang favorite ko pong dinadrawing ay malaking moon po at saka po puno po na walang mga dahon po. Gusto ko pong yun lang po yung i-drawing kasi po madali lang po yung i-drawing. Maging makulay din kaya ang performance niya ngayong mid-rounds? You tell yourself to believe that in every feat it takes a heart to endure all the pain and grief, having the hope to see the best that you can be. Follow your dreams, the courage found within. Your soul is keeping you so strong that you could rise each time you fall and stand up on your own. The sign you won't go wrong. Just give your best to hold your will, persistently become the one you've always aimed. You'll find out in time. Every misery's meant to make you feel you're stronger to run free. Follow your dreams, the courage found within. Your soul is keeping you so strong that you could rise each time you fall and stand up on your own. This time you won't go wrong. Just give your best to hold your will, persistently become the one you've always aimed to be. Cassie, gusto nating marinig ngayon kung ano ang dating ng iyong performance sa ating judges. Okay, so unahin na natin si Judge JK. You have this voice quality na parang bigla akong nawala sa isang singing competition at para akong nanood ng musical. Yes. Wow. The enunciation, how you say the words, how you were in tune. Claro. Yes. Wow. Wow. Congrats. Good luck. Thank you po. Alam mo, Cassie, nabilang ko yung tatlong wow yung sinabi ni Judge JK. Wow. Tatlo yun. Oo, ang gano'n. Si Judge Ma'am Siangge, at ilang kayang masasabi niyang wow? Cassie. Ayan na. Wow. O, diba? In fairness, napakadaming wow. Dami na, Wow. In fairness. Ang gusto ko sa pagkanta mo, bukod sa napakalawak nung range mo na kaya mong gawin, dun sa kanta, kahit ng audition rounds, napapansin ko kapag kailangan o hinihingi dun sa pagkanta yung pagiging sweet na boses, pagiging soft ng boses, pinakamataas, nagagawa mo lahat. So, good luck and congratulations, Cassie. Thank you po. Thank you, Judge Angge and Kuya JK. Okay, ngayon naman, tatanungin natin ano nga kaya ang score na mabibigay ng ating studio audience. Pwede na kayo mag-vote ngayon, ha? Kanina, natapos na nga ang lahat ng performances ng Kitty Hopefuls. At ang pagbibigay ng score sa kanila ng studio audience. Oras na para alamin kung sino ang tatlong papasok sa live semifinals. Starting with the Kitty Hopeful na nakakuha ng highest average score mula sa studio audience. Kids, lahat kayo sobrang galing. But, as we mentioned earlier, tatlo lamang sa inyo ang magpapatuloy ng inyong Idol Kids journey for tonight.
At ang unang pangalan na babanggitin ko ay ang Kitty Hopeful na nakakuha ng highest average score mula sa audience. Kapamilya, are you ready? Yes! Here we go. With an average score of 97.75%. Pasok ka na sa live semifinals. We say congratulations to MJ Alcado! Congratulations! Ikaw ang unang nakatanggap ng golden ticket. Congratulations! Sobrang happy po ako na nakapasok po ako. Thank you po sa inyo po. Amy, halika na. Dadali na kita sa platform mo. Ayan. Congrats! First on the platform at makita natin sa live semifinals, MJ! But then again, hindi pa tayo tapos. Kitty Hopefuls, may dalawa pa na sasama sa kanya ngayong gabi. And Idol Judges, nasa inyong mga kapalaran ang remaining Kitty Hopefuls. You may now discuss kung sinong dalawang Kitty Hopefuls pa ang dadalhin nyo sa live semifinals. Judges, you may now deliberate. I know. I know. Gusto ko siya eh. I know. But Ay. maturity. Ako naman, JK, alam mo magaling siya. Pero pang idol kids kasi itong dalawa, yung boses ha. I like her. Ang ganda ng boses eh. I get it. Okay. I get it. Okay. Next. Okay. Mukhang hirap na hirap ang Idol Judges. Sino kaya ang dalawang Kitty Hopefuls na kanilang pipiliin? The time has come. Judges, alam naming mahirap dahil naging matagal ang inyong deliberation pero kailangan na naming marinig ang inyong desisyon. Sino nga ba ang unang Kitty Hopeful na dadalhin nyo patungo sa live semifinals? Angeline. Kids, nahirapan kami sa inyong lahat. At ano man ang mangyari tonight, hindi natatapos dito ang journey ninyo dahil mga bata pa kayo. At itong Kitty Hopeful na to, napili namin siya na makasama sa live semifinals dahil nakita namin from audition round pa lang, marami siyang kayang ipakita at parang mas gumaling siya tonight. Kaya ang makakasama ni MJ para makapasok sa live semifinals ay si... Congratulations, Cassie! Cassie, congratulations! Pwede mo nang makuha ang iyong golden ticket kay Ate Reg. Aww. Congratulations, Cassie! Halika't ihatid na kita sa iyong platform. Second name na pasok sa live semifinals, Cassie! Woo! But we are not yet done. Isang pangalan pa ang kailangan nating marinig ngayong gabi na magpapatuloy sa ating live semifinals. But before that, judges, you would agree, sobrang galing ng ating Kitty Hopefuls for tonight. Baka may mensahe muna kayo para sa kanilang lahat, Sir Gary? Napaka-heartbreaking din para sa amin mga judges to, no? Pero nais lang namin sabihin sa inyo, nandirito kami para sa inyo palagi. Ang dahilan kung bakit pinili namin ang Kitty Hopeful na ito ay importante kasi ang tenga na marinig namin ang boses. Importante din ang mata na makita namin kung paano mag-perform ang bawat Kitty Hopeful. Pero ang pinaka-importante ay kung paano tumagos sa puso namin ang performance ng Kitty Hopeful na ito. Kaya, ang pinili namin ipasok sa live semifinals ay si...
receives a little crown, Quinn. Congratulations! Quinn! Pwede mo na kunin ang iyong golden ticket from JK Quinn! Oh my gosh! Quinn! Hanggang ngayon, di pa rin siya makapaniwala, Quinn. Before you go to your platform, just a quick interview muna. Quinn, anong nararamdaman mo ngayon? I feel so happy. I got so scared. We are so happy for you. You have a message for all of our Idol Kids judges? Thank you so much. This is my dream po. Well, this is your dream at magpapatuloy ang iyong pangarap papunta sa live semifinals. Quinn, you may now step on your platform. Congrats, Queen! Kapamilya, palakpakan po natin ang magpapatuloy sa ating live semifinals. We got MJ, Cassie, and Quinn. Hawak niyo na ngayon ang inyong golden ticket papunta sa ating next round. At yon ay ang live semifinals. Yup. Maraming salamat. Yes, sa lahat ng tumutok at nanood ngayong gabi. Thank you sa lahat ng mga pamilya po natin. Ako po si Robby Domingo kasama ang legendary Momshi and pop icon, Jolina Magdangal. And we'll see you all next week dito lang sa Idol Kids Philippines! Kapamilya, palakpakan po natin our Idol Kids judges! Nung wala pa pong natatawag pa po, medyo kinakabahan po ako kasi po iniisip ko po baka po magkamali ako or minsan din po baka po hindi din po ako magustuhan po ng audience. Nung nakapasok din po ako, naging happy na din po ako at thankful din po ako. Super happy po ako na natawag po ako. Kasi po hindi ko po alam na ako po yung makukuha na second po. The kids were fantastic. Lahat sila napakauhusay and it was the last name. Pero sa utak ko, Lord, nasa sayo na kayo na bahala, Lord. I promise I will win for you guys. Wow, thank you. And when you guys get sick, I'll bring you guys to the hospital and pay. Bata pa kami, bata pa kami. Bawal magkasakit. Abangan bukas! Makokompleto na ang 18 Kiddie Hopefuls na maghaharap-harap sa live semifinals. Dahil sasabak na ang huling grupo sa mid-rounds. Sino kaya ang makakakuha ng highest average score mula sa studio audience? Tingnan mo reaction ng lahat ng mga nandirito. Oo nga. Kung may nanonood ngayon na medyo malungkot, dahil may pinagdadaanan sa buhay, mapapangiti siya dahil sa performance mo. Iilan lang sa inyo ang mas kakayanin ang pressure ng live semifinals. Tama. Di ba yun? Tama. Or hindi? Hindi ko alam kasi dito rin yung judge audience natin. Sabagay. Judge audience sila. Sino ang magpapabilib sa superstar judges? Yung ganda ng boses mo, napaka-genuine. Kaya siguro ganun din yung nafe-feel ko, parang napaka-pure ng puso mo. Ang klaro ng pagkakakanta mo, ang linis ng boses mo, na-enjoy ko yung performance. With an average score of 98.12%. Pasok ka na sa live semifinals! Ang galing eh. Magaling na siya noon, lalo pa siyang gumaling. Kaya, ang pinili namin ipasok sa live semifinals ay walang iba kundi si... Wag na wag bibitaw dito pa rin sa Idol Kids Philippines.